Good morning everyone. Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Welcome po mula po dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada para po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos ngayong umaga. Welcome po sa Tinig ng Pag-asa. Samahan po ninyo ako sa talatang ating pagbubulayan. Matatagpuan po ito, ito sa Ephesians chapter 6 verse 2. Ganito po ang sinasabi. Honor your father and mother. Honor your father and mother. Napakasimpleng talata. Napakaiksing pagpapaalala. Subalit, tila isa sa napakahirap nating matutunan. Alam niyo po mga kapatid, there's a lot of ways to honor our parents. Kaya po, Importanting mapaalalahanan po tayo sa mga bagay na ito, hindi dahil tayo mga magulang na at papaalalahan natin yung mga bata, kung hindi para naman po sa mga susunod na henerasyon at sa mga mananampalatayang nakikinig ngayon na meron pang mga magulang. So, samahan po ninyo ako sa pagbubulay-bulay na ito at sana po meron tayong mapulot na mga mensahe at aral on how we can give honor to our parents. Alam niyo po mga kapatid, hindi po nagtatagal na naging tradisyon namin dito sa Winnipeg Unida, lalo na po ng aming Music Ministry ang pumunta sa mga home care, sa mga uh, old age facilities para po maghandog ng mini-concert kapag Christmas. Po, naging tradisyon na namin yung ginawa po namin yun for the past three consecutive years po yata yun na ang mga kabataan namin kasama po yung amin pong ilang member ng music ministry ay pumupunta sa mga home care at naghahandog po kami ng mga awiti ng Pamasko sa mga residente. Ibat-ibang lahi ng matatanda ang nakikita ko doon At uh, aminin ko, meron din pong mga Filipino na nakikita ko po na nasa home care At habang ang mga youth at mga music ministry members namin ay kumakanta ng mga old songs Ay nakikita mo po yung mukha ng matatanda na tuwan-tuwa Mababanaag mo yung matinding kaligayahan Gustong gusto ko po sanang i-video ang event na yon para makita ng mga kapatiran sa simbahan. Subalit, pinagbabawalan po kami. Bawal po yon Hindi po pwedeng mag-video ng mga tao doon sa loob ng facilities. Kasi po may mga pamilya na talaga namang ayaw nilang ipaalam na yung kanilang mga magulang ay nasa home care facilities. So, dahil bawal ang video, ay ganoon na lamang po amin na lamang pong ninanamnam sa aming mga puso sa isipan namin yung nangyayaring kaganapan at marami po doon na napapaiyak ano po doon po sa mga ginagawang pag-awit ng aming mga kabataan at music ministry member tapos meron pong isang most of the time may kinakausap po akong kabataan na inalagaan ng kanilang lola yung mga lumaki sa pag-aalaga ng lola to give a short testimony at uh, ganun pong ginagawa at alam nyo po lalo na kapag nagsisimula ng mag-testimony yung kabataan Makikita nyo po na nag-iiyakan na yung mga matatanda Dahil marahil naaalala nila yung kanilang mga apo na inalagaan Yung kanilang mga anak na inalagaan At uh, yung pong testimony na yon is a way of giving back and showing gratitude sa mga magulang na ito na marahil nung araw ay nag-alaga din ng mga anak at apo na ngayon ay uh, hindi na sila naalagaan or maaaring sila ay uh, busy o mayroong ibang mga pinagkakaabalahang mas importante sa kanilang palagay. So, ang mga resident doon sa home care na yon mararamdaman nyo po yung pag-iyak, yung kanilang pagluha na marami sa kanilang naroon ay alam ko pong nag-alaga din ng kanilang mga apo. Mga minamahal mga kapatid, perhaps the toughest stage of life is parenting our parents. Marahil ito po yung pinakamahirap na bahagi ng buhay. Yung ikaw na ang mag-aalaga sa iyong magulang. It is a role reversal that both parent and child would rather avoid. Kasi po yung anak, mahihirapan siya kasi kung meron din siyang anak. Ang hirap mag-alaga ng magulang ng kanyang anak kung at the same time sabi niyang aalagaan yung kanyang nanay o yung kanyang tatay. Kaya it will be very difficult. na Naiintindihan ko po yun. Yung nag-aalaga ka ng anak mo at the same time nag-aalaga ka ng mga magulang mo. At uh, ito po yung mga sitwasyon na both the parents na siyang aalagaan at yung mag-aalaga ay hindi niya gustong mapunta sa ganong kalagayan. But the Bible clear, clearly teaches us that we should honor our parents. And that means caring for them when they are old. Those are basic Christian duty. Basic parent basic human human duty. Do po? Walang issue po sa akin mga kapatid kung sa home care o sa bahay. Hindi po 'yun ang pagtatalunan natin dito. Pero minsan, naniniwala po ako na nangangailangan ang ating mga magulang ng kalinga ng hindi binabayarang profesional. Kung hindi sa pamamagitan din ng kanilang mga anak at mga apo na minsan din naman nilang inalagaan. Well, nasa sa atin po iyon. Pero ngayon pong umaga, aside from the caring that the parents or the the children are doing to their parents let us look at some practical example on how we can give honor to our parents saan natin to sisimulan saan natin sisimulan ang pagbibigay honor sa ating mga magulang una ang unang hakbang na akin pong nakita in order to honor our parents is to forgive them Hanggat hindi po tayo nagsisimula doon sa aspeto ng pagpapatawad, mahihirapan po tayong mag-alaga, mahihirapan po tayong umaruga, at mahihirapan po tayong magbigay honor sa ating mga magulang. Perhaps the most important way we can honor our parents is to forgive them. The fact is, wala namang perfectong tao. Wala namang perfectong magulang. Lahat ng magulang have fallen short for the of their children. We we sometimes fall short of their expectations and we we fall short of their own uh, ano tawag doon? needs. Ganun na po karami pagkakataon na mayroong pangangailangan ng anak natin dahil sa kahirapan ng buhay hindi natin na-i-provide. May mga pagkakataon na may mga hinihiling ang ating mga anak. Dahil nainggit sila sa, sa kanilang mga kalaro, sa kapitbahay, hindi natin na i-provide. And we fall short for their expectations. Of their expectations. At minsan, may mga pagkakataon naman na talagang we fall short dahil nagkasala tayo. Lalo na yung mga magulang na nagkahiwalay, bunga ng kanilang maling pagpapasya, nagkahiwalay dahil sa kanilang mga kasalanan, dahil sa pambababae o sa panlalalaki, pag tayo ay Uh, ano tawag doon? Gumawa ng ganon, naapektuhan yung mga bata. And, para naman sa mga anak, ibig ba sabihin, dahil nagkamali ang magulang mo, hindi mo na yan magulang, marami pong ganong mga tao eh. Dahil nagkamali yung kanilang mga magulang, ay eh para bang ito na yung pinakamasamang tao sa mundo. Tandaan ninyo, ang kasalanan pare-parehas lang sa paningin ng Diyos. Ang malaki at maliit, parehas lang nakasalanan yan. Pero minsan, ito yung mabigat na tinik sa ating mga dibdib kung bakit hindi natin magawa na bigyang parangal at igalang ang ating mga magulang dahil hindi natin sila magawang mapatawad. Mga kapatid, we honor, we, God gave us the grace of forgiveness. God, by loving us, He gave His only begotten Son. On the cross, He made salvation possible. Ang sabi nga ng, ng Panginoong Heso Kristo sa krus, hindi po ba, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Ito po yung way to connect again. This is the only way to be connected again by by forgiving, and this is a way of giving honor again. When Jesus said to the Father, Forgive them, for they know not what they do. Sa Luke 23:34. Po, by standing at the foot of the by the foot of the cross and considering such a savior forgiving you eh, hindi po ba marapat din naman na tayo magpatawad kaya kung mayroong nang nagawa sa iyong magulang mo kahit gaano to kabigat magulang mo pa rin yan eh. hindi mo ba naisip na hindi ka naman lilitaw ngayon kung wala ito. Kahit na pinakamasamang ama yan. Minsan, titiisin mong huwag kausapin. Titiisin mong huwag makipag-communicate. Titiisin mo na kahit pangungumusta. Pero ang malungkot dito, ito napaka-epokrito maraming mga tao. Eh. Pag namatay, ngal-ngal ng -ngal, ngal, ngal iyak na iyak. Noon naaalala yung kanilang mga kamalian, huwag ganon. Ngayon, ibigay natin yung honor na dapat sa kanila bay By forgiving them We honor our parents by extending grace and forgiveness to them And we can best honor our parents by forgiving our parents And this is actually possible For we serve and imitate a forgiving Savior Amen? So kung ikay manan ng palatay, ikaw ang kausap ko ngayon Kung hindi ka naman manan ng palatay, eh, bahala ka na pero most of the listeners of Tinig ng Pag-asa ay bahagi marahil. Yung iba ay barahagi ng simbahan. Yung iba ay nakarinig ng salita ng Diyos. At ang iba ay considered themselves Christians. At kung Christian ka, kapatid, eh ang Christian, yun yung mga pinatawad ng Panginoong Yesu Kristo sa kasalanan. Magpatawad ka din. And you can do, and you can give honor to your parents by forgiving them alam niyo po, wala namang perfectong magulang. Eh. Ang tatay ko po, nagawa rin po kaming pagtaksila noon ng nanay ko. Dumating po yung time noon na nagkasala tatay ko, isa, dalawa, tatlo, hindi ko po mabilang na babae din. Eh. Maganda lalaki po yung tatay ko. Eh. At noon pong mga araw na yon ako po ang panganay. Ako po yung nakasaksi lahat noon. Yung pag-iyak ng nanay ko sa gabi, yung pamumroblema ng nanay ko na mayat mabuti ang nanay ko kaya iisip. Ang nanay ko po isang babae na hindi rin madaling, hindi po siya mahusay magdala ng mga problema sa buhay. Nabalitaan ng nanay ko, na yun palang tatay ko, merong babaeng na buntis, ibinahay pa dun sa bahay ng lolo ko. Imagine po naman ninyo, nanay ko, <laughs> nahuli niya na nandun sa biyena niya yung, yung babae ng tatay ko. Matindi, hindi po ba? Alam ko po yan, I was, I think I was 8 years old during that time. At yung mga gabi na yun, napakabigat. Kaya sabi ko, tatay ko napaka sama ng ugali ng tatay ko. Well, if there is something that I do admired my dad, my father, ay yung kanyang pagiging provider. Mahusay pong provider ang tatay ko, pero mahusay din siyang mag cheeks At yun po yung nakatanim sa puso ko noon noong araw. Hindi po kami mag, mag, makakunik. Hindi po ako makakunik sa tate ko. Kasi po, habang tumatanda po, lumato, nagkakaedad ako, hindi po siya tumigil. Nagkaanak po siya, isa. Nasundan pa, isa, dalawa. Yung alam namin, dalawa eh. Pero hindi namin alam kung may lilitaw pa. Hindi ko namin alam kung meron pa sasabihin, kapatid mo ko. No? Ngayon po, nagtitingin-tingin ako sa Facebook, ang daming kamya. Ah. Ang daming kamiya sa Facebook. Baka isang araw sabihin doon sa Facebook, Kuya Ruel, anak ako ng tatay mo. Pero yung po mga kapatid ay mga bagay na nakalipas na. Tatay ko po ngayon, bedridden. Tatay ko po ngayon, wala nang kakayahan. Yung kisig, yung yabang ng tatay boy, wala na pong lahat. Ngayon, kung pananatilihin ko yung mga naging sama ng loob ko sa kanya, nasasabihin ko, ayan, buti nga sa inyo, yabang-yabang nyo eh. Ayan, ngayon, ano? Ano kayo ngayon? Pwede nating sumbatan. Pwede nating sabihin yung mga galit natin, yung sama ng loob, yung mga kakulangan. Yung mga hindi nagawa sa buhay natin. Pero mga kapatid, mag-reflect po tayo sa buhay. At saglit nating tingnan kung anong kalagayan natin. Kung may kakayahan ka ngayon na kumilos at maghanap buhay, hindi yan mangyayari kung hindi dahil sa magulang mo. Well, maybe you have some regrets. May mga kahinaan ka sa buhay mo. Nabunga ng kasalanan ng tatay mo. Ganun pa man. O ng nanay mo, ganun pa man. Ang importante, ngayon magpatawad ka na. Sa ganun kaparaanan, gagaang ang kalooban mo at maaaring mag-connect muli ito sa nawalang relasyon mo sa kanila. So you will give honor to your parents by forgiving them. May telepono, may cellphone na pwedeng mag-text, pwedeng mag-reach out. At alam nyo, minsan yung mga magulang naghihintay lang ng ating paghingi ng tawad o ng ating pagpapatawad. Pangalawa, pangalawang dahilan to honor our oh, way in order, in order to honor our parents aside from forgiving them ay yung pagsasalita ng mabuti sa kanila by speaking well of them. Another way of honoring our parents is to speak well of them. Meaning to refuse to speak evil of them. Ngayon po mga kapatid, namumuhay tayo sa isang society na kung saan napaka noble to air our grievances. Sobrang laya natin eh. No na po? Ngayon po lahat pwede nating sabihin, namumura nga presidente. Si Trump ngayon ang one of the most hated president i guess ngayon naman sa pilipinas ang ating pangulong duterte namumura tawag nga sa pilipinas sa presidente digong eh alam niyo po ba yung digong katunog yun ng dugong yung malaking isda hindi lang yun dutertards no dutertards yun po ang tawag nila presidente ng pilipinas yun napakalaya tapos sinasabi nitong mga nasa press na Merong curtailment of freedom Saan kayo nakakita ng curtailment ng freedom eh? Minumura nga sa social media ang presidente Yung si ako nakulong na ba si Mistika? Hindi pa naman, di pa Mininam, Pinagmumura niya yung presidente eh, Pero hindi pa rin siya nakulong Ganito po kalaya ang mga Pilipino Ganito po tayo kalaya magpahayag ng ating damdamin At ganito rin tayo minsan kalaya at minsan ang pakiramdam natin napaka noble natin kapag tayo nag-e-air ng ating mga damdamin nalilimutan natin may hangganan ng kalayaan yan opo maganda na magpahayag ng feelings kasi pag sinosuppress mo yung damdamin ikaw ang naaapektuhan eh hindi tamang kimkimin yan pero mga kapatid merong paraan at tamang paraan ng paglalabas ng damdamin. Ako, ito rin yung isa sa problema ko. Kami ako, paredes pa at may halong kalitis. Kapag narinig ako ng mga apelidong yan, Kamiya, paredes at kalitis, yan po ang lahi ko. At kilala nyo po iyang mga lahing yan. Yung kalitis, aminin nyo man o hindi, napaka matatampuhin yung mga kalitis. No, yan po yung mga masaling mo lang ng konti. Hindi ka na, hindi ka napapansinin hanggang sa kamatayan, hindi nagbabatian eh. Mga kalitis, hello. Yung mga paredes, mababait po yan. Ang mga paredes, napaka-giver po yan. nako napaka-generous. Wala po akong paredes na nakilalang madamot. May lahi po ako niyan. Yung kami yan, naku, hari yan. si Gabinong Hari, lolo ko po yun eh. Kung tawagin po yan, si Gabinong Hari, ang, ta ang anak po niya, tatay ko, si Araboy Hari, si Gabino, si Dom Doming Hari. Yan po yung lahi namin eh. At alam niyo po mga kapatid, na most of the time, kami ay hindi rin napipigil kapag galit. Kapag gusto namin sabihin, sino pwedeng pumigil sa amin? Ako rin po, eh, minsan. Aaminin ko po sa inyo, pag gusto kong sabihin, sasabihin ko, it is better na narinig mo yung sa akin ang harapan kesa ng talikuran. Ganun po ako, you will see what you get. Pero mga kapatid, may mga panahon na kailangan tayong matuto na pigilin yung ating mga damdamin. Alam ko po, therapeutic po yung to air our dirty laundry. Pero not for the sake of hurting our parents. Nakuha nyo po. Alam nyo po ba, mga kapatid, sa Biblia, sa Exodus chapter 21 at Leviticus chapter 20, na yung penalty sa pagsasalita ng masama sa mga, mga magulang ay death. Kung babasahin niyo po yung mga talatang yan, sa Biblia, kapag nagsalita ka ng against o masakit sa yung magulang, death penalty yun. Dadalin ka sa bayan at dun sa bayan, papatayin ka sa pamamagitan ng pagbato ng bayan. Ngayon po, nakakaaway ibang mga magulang parang mga bata kontratuhin ng kanilang mga anak. Para mga bata na sinabing umupo ka dyan, huwag kang gagalaw, dyan ka na lang. Marami pong ganun. At nalulungkot po ako, hindi lang po sa social media at pelikula natin to nakikita, pero maging sa katotohanan ng buhay ngayon. Nakakaawa ang maraming magulang. Kahit minsan pa ulya-ulyanin, huwag po nating alisin yung salitang po, yung opo, yung opo itay, opo inay yun po yung tandaan ng paggalang. Speak well of them. For the root of sin is the same, mga kapatid. To curse, to curse parents or to strike parents is to violate the fifth commandments as well as the sixth. The fifth commandment is to honor the parents, and the sixth, and the sixth commandment is, do not murder, do not kill, at alam niyo po mga kapatid, yung pagsasalita ng masama sa ating mga magulang katumbas na rin ng pagpatay sa bagong sa, sa Biblia. Amen. We need to speak well of our parents. We need to speak well of them while they are alive and speak well of them after they have died. Pag namatay na yung magulang natin, let us speak well of them sa mga kwentuhan yung tatay ko, yung nanay ko, kwento natin yung mga bagay na magaganda. We need to speak well of them to our siblings, to our spouse, to our children. We need, we need to speak well of them to our churches and communities. Speak well of our parents and refuse to speak evil of them. Yun po yung utos and way to honor our parents. Amen? Pangatlo, how to honor? By respecting them. By respect and esteem them publicly and privately. Esteem. E-S-T-E-E-M. This is the third way to show honor to our parents. By giving them esteem both privately and publicly. Yan. So respect. is something that we need to give also sa ating mga magulang. Parents long to see how they have impacted their children. How their children are reflection of their strength and their values. Kaya pagbuhay pa yung magulang nyo, maganda sasabihin mo, O inay, alam nyo ba sa inyo ko natutunan yung paggawa ng halaya? Sa inyo po ako natutong magsaing sa inyo po ako natutong maglaba. Natutunan ko po sa inyo ito. At kapag naririnig nila sa inyo yon, lumalakas yung kanilang kalooban. Nagkakaroon sila ng sense of fulfillment na napalaki ka pala nila ng maayos. Hindi yung parang lahat natutunan mo sa labas, parang lahat natutunan mo sa eskwelahan, na parang wala kang natutunan sa kanila. Lalo na yung mga magulang na hindi naman nagsipagtapos ng mga matataas na pag-aaral, you can give honor to them by giving them steam privately and publicly. Kapag naririnig ng magulang mo na ikinukwento mo sa iyong kapitbahay, sa iyong kumare na natuto kang mag-gardening dahil sa kanya, matutuwa siya. Kapag narinig niya, natutunan mo ang pag-fishing sa kanya at nahilig ka roon dahil sa kanya, matutuwa siya. And uh, aminin ko po sa inyo, most of the skills that I know sa aking buhay, I've learned this from my parents. Pangingisda, sa tatay ko po yan. Pagluluto, sa tatay ko po yan. Konti lang ang sa nanay ko. Nanay ko po, ay basta na iluto. <laughs> Sorry, no? pero <laughs> ganun po si Lola Dena. Nanay Denang. Ang nanay Denang ko, mahilig siyang magluto, pero Basta nailuto. Yung adobo niya, kahit kulang, adobo rin yun. Yung sinigang niya, kahit kulang, ang sahog, sinigang din yun. Pero ang tatay ko po, marikado yon Kaya po, kung napapansin nyo, ako po, marikado po ako magluto. Kaya yung misis ko sabi, ano ba naman yun? Daming rikado. Ang daming sahog. Naggisa po ako ng kangkong, adobong kangkong. Sabi ng misis ko, ang dami namang karne. Hindi naman adobong kangkong yan. Adobong baboy yan, ilagyan mo lang ng kangkong. Natutunan ko po ito sa tate ko. Marikado po siya, maditalyado po siya. At more of the skills na meron ako, natutunan ko po yun sa kanila. At alam po yun ang maraming mga taong nakapaligid sa akin. Dahil lagi ko pong naikukuwento So, problema, hindi na po maririnig ni Aling Denang kasi wala na po si Aling Denang. Pero kahit sa mga YouTube videos ko po, No? Lagi ko nababanggit, ganito magsaing, ganito po magluto, ganito po magtimpla si Aling Dena. Because that is how I learned my skills of cooking sa aking nanay at sa aking tatay. Kaya publicly and privately dapat sinasabi natin yun sa kanila. Yun po ang way, another way to honor your parents. Hindi palibasa may edad na sila ay wala na po silang silbi. We can give such esteem privately in one-on-one -on -one conversation or we can do this publicly. Perhaps through speeches or through sermons katulad nito, or even in a conversation sa mga kaibigan. Pwede niyong sabihin niyon. Hanap kayo ng mga pagkakataon to give honor to your parents by giving them esteem. Amen? Susunod po, seek their wisdom. We honor our parents when we seek their wisdom through life's twists and turns. Ang problema minsan, kapag nakatira sa atin yung mga magulang natin, lahat ng pagpapasya, hindi na natin sila kinukonsulta. Lahat ng mga pagpapasya, tayo na susunod, okay lang naman po yun. Kasi kayo naman may ari ng bahay, nakikitira lang yung bienan ninyo. Pero paminsan-minsan, kung meron kayong mga bagay na kailangan gawin, konsultahin nyo sila. Malaking tulong yon para malaman nila na kinukonsider pa rin pala nila ang opinion ko. Halimbawa, menu, pagluluto. Nay, ano pong gusto nyo kainin bukas? Mamamalengki po ako. Meron po ba kayong gustong iluto o meron po ba kayong gustong kainin? Hindi yung wala na silang say. Hindi yung wala na silang pakialam sa buhay ninyo. Inay, ganito po ang ginagawa ng anak ko ngayon. Ano po ba pinakamagandang gawin? Humingi kayo ng advice. Seek their wisdom. Malaking bagay yon. We do well uh, ano tawag doon? We do well on this thing by by approaching them and talking to them. Mahalaga po mga kapatid, in some culture, this is expected and in some, ay hindi na po ito ginagawa. Kasi po, most of the time, lalo dito po sa North America, ang mga magulang dito, pagkakatanda, kakatanda, na, na nga po sa home care. At doon, wala na silang, wala na. Dadalawin nila po paminsan-minsan, pag birthday, pag may mga special occasion, minsan nakakalipas ang taon, hindi nadadalaw ng kanilang mga mahal sa buhay. At ito po naman ay napakalungkot. So, how to give honor? Humingi rin po kayo ng payo. Minsan, magugulat kayo sa wisdom na meron sila. At minsan po, nagsa-shutdown na rin sila eh. Sinasara na nila ang communication dahil nasanay na sila na hindi mo naman ginagawa ang makipag-communicate. Pero kung ginagawa mo to lagi openly sa kanila, naniniwala ako nandyan lang sila para pakinggan ka. At kapag lumapit ka para humingi ng advice, papayuhan ka nila at makapagpapalakas ito ng kanilang moral. At dahil doon, lalakas pa sila dahil alam nilang meron silang silbi. Amen? Susunod po ay support them. We can also honor our parents by supporting them. I am not Speaking of financial support. Pero kung meron, why not? Hindi lang naman po ibig sabihin ng supporting them may pera ang ibig sabihin. But other forms of love and care. I think of David at a particularly low point in his life. Ano po ang sabi niya sa Psalm 71 verse 9? Do not cast me off in the time of old age. Forsake me not when my strength is spent. Bakit ganito ang takot ni David? In this context, he cried out to God. Sabi niya, "Do not cast me off in the time of old age; forsake me not when my strength is spent." Si David na po ito, mayaman. Maraming ari-arian, natatakot po siyang tumanda. David feared the combination of age and isolation. Of being old alone. Kung si David natatakot na ganito, ganito tayong lahat. Ganito rin ang ating mga magulang. Kinatatakutan nila yung isang araw na nasa isang maliit na sila, maliit na kwarto na lang sila ng home care. Ng home care, ng home care facilities, lalo na mga kapatid kung ang magulang niyo hindi nakapag-aral. Lalo na kung ang magulang ninyo hindi masyadong marunong uh, mag-English, hindi sila articul articulate, na hindi nila ma-express yung kanilang damdamin, papano na sila dadalin sa home care? Ihing-ihi na, hindi makaihi, hindi makatayo, hindi sa salawan. Dahil doon, lalagyan na ng diaper. Imagine niyo gaano kahirap yung gano'ng sitwasyon na hindi ka naman sanay na may ihi ka sa diaper, may dumi ka sa diaper. Napakabigat yon sa puso ng isang magulang. So support them. And supporting them is one way of honoring your parents. Alam niyo po mga kapatid, nagsasalita po ako ngayon na parang dinudurog ang puso ko. Dahil alam ko, yung kapatid kong si Lando, ang hipag kong si Juliet, at yung mga kapatid ko sa Pilipinas hirap na hirap ngayon. Hirap na hirap dahil ganito na po ang kalagayan ng tatay namin. And what can I do? Support them? Yes, maybe the smallest way that I can support them is to sending sending them money. Pero minsan, sabi nga, honoring of our parents is not only on supporting them financially. Alam ko pinakamahirap na support ang ginagawa ni Lando ni Juliet sa aking tatay kasi nandun sa kanilang bahay ngayon ang aming tatay. Kaya ngayon pa lang nagpapasalamat ako kay Lando. Mas bata siya sa akin. Ako po yung panganay. Ako po yung kuya ng apat ng tatlo kong mga kapatid pa. Pero ako po yung pinakamalayo sa kanila ngayon. So, in a way, nakita ko naman po yung dahilan kung bakit ako dinala ng Diyos dito. Dinala ko ng Diyos dito, hindi lang para sa pamilya ko, kundi para talaga sa ministeryo. At alam ko, mga kapatid, no, ito, ito yung sinasabi ng Biblia na talagang iiwanan ang mga magulang at sasama sa kanyang asawa at sila magiging isa. At ganoon din sa ministeryo, iiwanan ang mga magulang sa pagsunod sa Panginoong Esokristo. Literally, naranasan ko po yun. At ngayon, gusto ko mang umuwi para masilip man lang ang tatay ko. Hindi ko rin magawa because of this COVID pandemic. Ganun pa man, ako po nakikiusap sa inyo ngayon, mga kapatid, kung may magulang pa kayo. Honor them. Nagising po ako sa isang panaginip ng tatay ko, napanaginipan ko po siya. Kaya immediately, Nagganap po ako ng talata sa Bible at dinala ako ng talata dito po. Dinala po ako ng Diyos sa talatang ito. Honor your father and mother. Ephesians chapter 6 verse 2. And I hope sa pamamagitan ng paalalang ito ay nabigyan tayo ng hamon, nabigyan pa rin ng pagpaparangal ang ating mga magulang kung sila'y buhay pa. At kung sila'y wala na, Then, wala tayong magagawa. Tapos na. Paalala po ito sa mga may magulang pa. Tayo po saglit na tumungo, tayo po ay manalangin. Ang naming Diyos ng makapangyarihan sa lahat. Nagpapasalamat po kami sa iyo sa araw na ito sa pagbibigay sa amin ng iyong karunungan. Marami pong salamat, Panginoon, sa pagkakaloob din sa amin ng aming mga magulang sa iyo po sa araw na ito idinudulog namin sila at binihingi ng patuloy pang biyaya ng buhay at kalakasan. Pinagkakatiwala namin sila sa iyo, Panginoon, ang kanilang buong buhay. At ganoon din po ang aming mga buhay. Sa akin pong pagdulog sa iyo ngayong umaga, Panginoon, nilalapit ko ang aking mga kapatid. Sila ng mga nakikinig ngayon at nanonood sa tinig ng pag-asa. Pagpalain mo sila, Panginoon. Ipuin mo po ang kanilang mga kalagayan at patuloy mo silang bigyan ng lakas para makapamuhay ng ayon sa iyo at ng may pagtatagumpay. Maraming marami pong salamat. Ito po ang aming samo at ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Kristo. Amen and Amen. Good morning po mga kapatid. Good morning, Kuya Monching Gonzales. Uh, magandang araw. Araw. Uh, Oswald Luarca, inaanak. Good morning po, Ate Agi Evicta, Kuya Bernice Sanchez, Kuya Rodante Kerbin, Ate Joyce Pakinggan, Ate Flor Delisa Maynes, kapatid na Mari Lureyes, Kuya uh, Sino po ba? Ate Mirna Sinfuente, magandang araw po sa inyo. Uh, pagpalain po kayo ng Panginoon. Ate Marie Cruz, Ate Vanjie Magnaye, Kapinsang Randy Reyes, Ate Carolina Bukiran, Ate Ellen Gonzales, Ate Hilda Mendoza, Kapatid na Sinaida Cosenas, Ate Elvi Paredes, magandang araw po at kay Kuya Dol, pagpalaing kayo ng Panginoon, kay Josephine, Ate Josephine Reyes, kay Ate Olive Andamo, kay Raquel Villanueva, kay Kuya Eddie Sauler, kay Lily Lub kay Bunso, kay Kuya Cesar Sanchez, kay Ate Belen Olaes, magandang araw po sa inyo, kay Kuya David Sarte Manipol, kay kapatid na Ruena Domingo, ah, uh, sino pa ba? Si Atinaldi sa tingin, Ate Heidi Olaes, ah, uh, Mejia, uh, Ate Mirna Narciso, si Tita Castillo, si Ate Mayra, Ate May, Ati Mayra Paredes Libertino At uh, ang Aristocrat Staff Magandang araw po sa inyo Ati Joyce Pakinggan Ati Nelia Ramos Ati... Hindi <laughs> ko mabasa yung iba Ati Laila Gonzales Lontok Ati Lai, magandang umaga po Good morning po Kapatid na Bernadette Causaren Ati Banji Magnaye Ati Mirna Sapitan Magandang araw po Ayan uh, Ati Delia and Kuya ban Magkawas, good morning po. Kay Weng and kay Arnold Arevalo, magandang araw sa inyong sambahayan. At kay Inigo, pagpalaing kayo ng Panginoon. Ati Yoli Kerbin at uh, si... wala na, Ayan, kuya, si Kuya Larry Montiliano yung huling message. So mga kapatid, pagpalaing po kayo ng Panginoon. Magandang araw po ng Martes sa inyong lahat at ang pagpapala ng Panginoon ang sumainyo sa mga magpapahinga na ngayong gabi, ang kapayapaan ng Diyos ang sumayin yung lahat. At sa magsisimula pa lang ang araw, magsimula po ito ng may positibong pananaw. Ayan. So, panorin niyo po yung paggawa ko ng adobong mani. Ayan. Nagprito po ako. Ah, nagprito. Nagadobo po ako ng mani. Kung hindi kayo marunong gumawa, ayan po, sa YouTube, sa YouTube video ko po, yung po yung pinost ko ngayong umaga. Adobong mani ni Pastor Ruel. Kung hindi pa kayo nakakasubscribe, Ruel Kamya TV. Ayan, pasyalan nyo po yung channel ko na yan sa YouTube. Welcome ya TV and please click subscribe para po kayo ay makasubscribe. Makikita nyo po yung mga susunod pa nating videos. Okay, God bless everyone. Ito po ang inyong lingkod, si Pastor Ruel, para po sa tinig ng pag-asa.